Hello po, welcome back to my channel, Buenales Furniture's Vlog. Yung ipapakita ko ngayon sa inyo yung washing machine namin na hindi siya gumagana nung gagamitin ko na siya. So, tiningnan ko yung mga dapat tingnan kung bakit. Akala ko nga brown out, kaya pala, ayun pala hindi naman. So, tinignan ko kung ano yung diferensya niya kasi lumang-luma na talaga siya. 16 years na po siya. Since 2004 ko ito binili. So, ito siya So, tingnan natin. Pakita ko sa inyo yung kung paano ko siya na-solve. Okay. Hi guys. Ngayon, nandito tayo sa bahay. Maglalabasan na ako, kaya lang nakita ko na hindi na siya gumagana. Pero nung isang araw ko lang siya ginamit, gumagana pa ito. Akala ko lang siya, akala ko brown out lang, hindi naman pala. Kaya tinignan ko yung yung mga wire niya. Nakita ko pala unti-unting ng daga kinakain. So yun, tinatry ko kasi wala yung asawa ko dito, nasa furniture siya. Since ang dami naming labahan, ako na lang muna yung magtatry kung kaya ko itong i-kumpuni. So samahan niyo ako guys. Ayan, ililinisan ko muna. Tapos yung ibang parts niya, kung pwede ko kung kaya kong i-fix siya. So tingnan natin. Since na ito 2004 ko ito binili nung nanganak ako sa pangalawang anak ko. So ito na siya. Lumang-luma na siya, pero 16 years ago pa, pero gumagana pa ito. Kaya lang ng daga. Siguro nasarapan yung daga dito. Kaya ito. Tatry natin guys kung kaya. Kung ito lang yung sira niya. Kung kaya ko rin pala. Ayan. Okay. Ang hirap siya guys, pero tingnan natin kung saan talaga yung kaya ko. Kung ito lang talaga yung sira, tingnan natin. Ayan. Tigas na niya, kasi siguro sa katagalan na. Ayan. So ito yung niya. So ito na yung electrical tape. Lagyan na natin. Ayan, tutong ko na siya.
Hirap pala. So, sana ito lang yung problema niya. Tingnan natin kung ano siya. Kung mag-okay siya. So, ito na yung electrical tape. Lagyan na natin. Ayan. Tutong ko na siya. Ang hirap pala. So, sana ito lang yung problema niya. Tingnan natin kung ano siya. Kung mag-okay siya. So, ayan na siya. Ayan, titingnan natin kung yan okay naman. Okay naman siya. So, balik. Tatry muna natin. So, guys, tingnan natin kung mag-okay na siya. So, ito na guys. Ibabalik na natin yung wire niya sa loob. Tapos, ilalak. Ano ba ito? Ayan. Ano ba ito? Ito yata. Maglalaban na tayo. So, ayan na guys. Maglalaban na tayo. Kasi pag wala ito, mahihirapan talaga ako. Dahil yung labahan namin ang gamit saka kailangan ko talaga ito. So, dapat hindi siya talaga masira. Kailangan ko talaga siya kasi bukod sa may trabaho ako tsaka yung anak ko hindi rin makapaglaba dahil nag-aaral sila tsaka pag wala akong pasok yan yung paglalaba ko kasi kahit may furniture tayo kailangan pa rin tayong kumayod. Ayan yung save ko na ipapagawa ko sana sa mekaniko. So, tinry ko siyang gawa ng paraan. So, nagawa siya ng paraan. Ayan. Yay! Nagawa talaga siya. Thank you. Yan, yung mga kayang gawin na pwede naman magawa. Ginagawa ko na lang kaysa magbabayad ka pa. So, yun. Yan po. Ayan, nagluluto na tayo. Ayan. Na siya, pero pwede pa. Basta gumagana lang. Ayan. Thank you. Nagawa ko ng paraan. Thank you talaga. Maglalaba na po tayo. Thank you.